So, para sa mga isang nagsisimula, syempre magsisimula po tayo lahat sa sisiw. Alright. So, um, we need to buy, like I said earlier, kailangan natin ng genetic line na maganda, 'di ba? Lahat nasa dugo 'yan, no? So as soon as ang protocol namin, as soon as dumating yung day old chick. So nabibili yan sa mga hatcheries as day old chicks, no? For broilers around 45 pesos, for chicken layers na sa 50-55 pesos, no? Per chick yan, no? From the hatchery. Tapos meron yung minimum orders, no? Normally naman, if you decide to pick it up from the hatchery, normally kaya naman nila magtingi, no? In any case, as soon as the chicks arrive at the farm, pinapainom namin sila ng concoctions ng murang leaves ng malunggay, ng oregano, at saka yung murang leaves ng bamboo, no, ng kawayan. Bakit? Kasi meron pong mga chemicals, natural chemicals that actually increases the immunity of these chicks, no. So ang manok po ay very maselan, no. Madali pong mamatayan pag hindi po inaalagaan ng ayos, especially on the temperature, no. So pagdating yan sa farm, stressed yan. So ang unang protocol diyan, pagpahinga mo ng 1 to 2 hours para matanggal yung stress. Pag medyo natanggal na yung stress, saka natin paiinumin yan ng concoction na sinabi ko kanina, yung malunggay, kawayan at saka oregano leaves, no, na nakasama yun sa tubig. So yun yung unang painom, no. After that, 'di ba? Pwede niyo nang pakainin ng chicken booster yung mga manok. Now, you might ask, bakit kayo nagchi-chicken booster? 'Di ba? That's a commercial feed, 'di ba? Kasi po, ang naturally made na chicken booster ay mahirap pong gawin. At least from our experience, hindi pa po namin siya nagagawa, no? Ang feed po kasi ng manok at days 1 to around day 7 ay very sensitive po ang ang tiyan niyan. Pag mali po ang nakain niyan, magtatae po sila, magkakaroon po ng diarrhea, and that will lead to mortality, no. Sinubukan po namin yan before nung nagsa-start kami, no? So we started off with about 150 chicks. Parang si 50 lang po ang natira dahil mali po yung pakain, no? So importante po yung chick booster. Now, yung chick booster na yan, commercial po yan. But the thing is, after 3 weeks, pinapalitan na po namin yan ng aming natural feed, no? So for our natural feed, yun po yung ginagawa namin, explain ko kanina, na niluluto namin through fermentation, no? Okay. So feed, balik tayo, no? Feed natin is chick booster. Sa temperature naman po, kailangan natin ang ginagawa namin diyan, nilalagay namin sila sa small pens kung saan merong lighting 24/7. So importante po sa sisiw ang init. Okay? Ginagamit po namin dito ay bumbilya, no? Ngayon, dati siguro meron kayong access sa bumbilya na incandescent, yung kulay dilaw, at least 50 watts po ang ginagamit po namin. 50 watts, at least dalawang bumbilya sa around 3 or 4 square meters na pen, no? Tapos ang taas nun ay mga nasa 6 to 7 inches, no? Hindi suko yung sisiw, no? Pero enough para maramdaman yung init. Okay? Ngayon, paano nyo malalaman kung okay yung init para sa mga sisiw? Kapag tama po ang init, ang mga sisiw po ay nakakalat dun sa inyong pen. Okay? Kung saan nakalagay yung inyong mga sisiw. Pag sobra pong init yan, mapapansin nyo lahat ng sisiw po ay nasa gilid. Okay? Pag kulang naman po sa init, lahat yan ay nakaipon po dun sa ilaw, no? Sa heat source nila. Okay? So, importante po yan dahil pag nag-ipon-ipon sila either sa gitna o sa gilid, maaari po mag-stampede. Pag nag-stampede po yan, may mamamatay po dyan. Okay? Sa farm po, ang aming target for mortality throughout the growth cycle is single digit, around 6% po. Ngayon, kailan nyo po ililipat ang ating mga manok sa ranging area? No? So depende po yan sa panahon. Kapag summer po, after around 30 days for broilers, pwede na po namin ilabas yan sa ranging area dahil mainit naman po.
Pero pagka tag-ulan or malamig, usually nag-extend kami ng additional 1 week, 7 to 10 days, no? Para siguraduhin na mas matibay na po yung ating mga manok. And that's actually for broilers. For layers naman po, nililipat namin sila after around 42 to 45 days bago sila sa ranging area. You might ask, bakit 45 days? Kasi po ang pangangatawan ng ating chicken layers ay mas mahihina, mas maliliit sila compared do sa mga broilers natin. Kaya para sigurado pong natural po na matibay sila pagdating sa ranging area, gagawin natin na mas matagal sila sa loob ng ating growing pen. For broilers, once they're in the range, okay, so nandyan na sila. Dyan na sila papakainin. Nandyan na rin yung feed and then water is supplied dun sa area, no? On the ranging area, the Philippine National Standard says there has to be at 3 chickens lang maximum per square meter. Okay? So sinusundan natin yan for animal welfare at saka para po makalaki sila ng gusto. Pagka rin po makasikip kasi ang lugar na pinag-growan natin ng manok, may tendency sila na mag-cannibalize or they tend to eat each other, no? Kasi kulang sila sa space. So, importante po, 3 chickens to 1 square meter po. Yun ang minimum natin. Now, at the farm, what we practice is actually 1 chicken, 1 square meter. So, mas maganda po yun dahil at least mas maluwag at nakakagalaw talaga sila ng gusto. For broilers, nandun na lang sila sa ating ranging area for minimum of 60 days. No, after which they're off to be slaughtered actually for their meat, no. Sa layers naman, nandun sila for 5.5 months. Pagkatapos, but before that, mga around month 5 or month 4.5, month 5, naglalagay na po kami dyan ng mga basket po kung saan sila mangingitlog, no. Ang namin dito, ang material po namin para doon sa mga baskets na dito ay actually kahoy lang po na meron siyang sako, no, na nilalagyan po namin ng either ipa or ng dayami, no, para pag nalaglag po yung itlog hindi naman po mababasag, no. Tinitrain nyo rin sila na dun sila sa basket kasi pag wala pong basket at nag-start na silang mangitlog, mamumulot po kayo ng itlog sa lupa. And obviously from a hygiene standpoint, 'di ba? Pag nasa lupa na yung eggs, 'di ba? Hindi siya maaari siyang maano ng bakterya, no? Kasi yung eggshell po ay porous, no? Tumatagos po doon ang bakterya kapag hindi po ayos ang handling. Normally po, we opt for indigenous materials, no? Pwede po yung kawayan, no? Ang gamitin kawayan, pagkatapos yung natural roofing lang po, either dayami or yung palapa po, pwede rin yan. Basta lang hindi sila maiinitan, no? Yung po sa amin, we started off using indigenous materials. Bamboo po at saka yung kung anong pwede namin gawing roofing. Ang problem lang po namin doon after a while, lalo na after typhoon season, wala na po yung aming shelter, no? Pag marami na po tayong alaga, mahirap po na every so often, every few months, nagpapalit po tayo. Okay, so what we opted for is actually metal pipes na po, no, para sa ating mga para po sa foundation and yung standard lang po na 12 feet na yero, no. Ideally dahil mainit po yan lalo na pagka summer, nilalagyan rin po natin ng insulation yan sa ilalim ng yero. Meron tayong nabibili po na parang foam na nilalagay in between yero at saka yung parang kisame ng housing, no, natin. For us, sa protocol namin, hindi na namin nilagyan siya ng haligi, no? Basta bubong na lang. Kasi pag nasanay naman sila, matibay naman yung mga yan, no? Pero usually pagka taglamig, ang ginagawa namin, nag-i-install po tayo ng blue sack at nilalagyan namin yung gilid paggabi para at least protected sila sa hangin, no? Now, so at least that's for the shelter. Now, yung feeding trays natin, so usually per feeding tray po namin, so ginagamit namin ay bamboo, no? Bamboo feeding trays. So for anything that's around 5 meters, kaya nyo nun patukain around siguro mga 50 na mga manok, no? For every 5 meters na feeding tray, 50 na manok po ang pwedeng kumain, ang tumuka doon, no? Sa water naman, gumagamit kami ng bell drinkers, no? So we use bell drinkers dahil po ang maglinis po ng iniinuman ay sobrang labor intensive.
In terms of feed naman, we follow 3 times a day. So, basically, yung standard feed po namin ng umaga at saka ng hapon. So, nagsisimula rito sa farm around 7 o'clock po, no? Ideally, earlier pa nga yan, no? But if you have a lean team, no? Usually 6 or 7 o'clock yung patuka sa umaga. Sa hapon naman po, nagpapatuka na yung mga alas 4 habang may ilaw pa, no? Tapos yung gitna, yan po yung forage, no? So we cannot overemphasize the need for forage, no? Kasi maintindihan po natin, malalaman po natin, especially for eggs, kung yun mga itlog ay yung mga manok na nangingitlog ay natural siya or feed lang ang nakakain. Pag feed lang po ang nakakain, kulang po sa color yung yolk, no? So usually very light yellow siya. Pag ang ating mga manok ay sagana po sa forage, no? Binibigyan niyo ng forage, yung pong yellow egg ay naging deep yellow or sometimes close to orange na po yan. Ilalim ng Section 11 ng Republic Act 10816 o mas kilala rin bilang Farm Tourism Act of 2016 ay hinihikayat ang mga farm tourism sites na maging learning site at extension service provider. Sa akreditasyon para maging isang extension partner ng ATI, ang tungkuling ginagampanan ng Partnerships and Accreditation Services Section o PAS. Sa akreditasyon bilang isang extension partner ng ATI ay binubuo ito ng ladderized approach o 3 antas. Unang antas, ang Learning Site for Agriculture, kung saan binibigyan ng kaukulang suporta ng ATI ang sakahan para maging isang model site na magsisilbing demonstration area sa hands-on learning. Ikalawang antas naman ang School for Practical Agriculture. Sa antas na ito, ang sakahan ay pinagdarausan ng pagsasanay kung saan ang may-ari o operator ng sakahan ang siya ring nagsisilbing tagapagturo o tagapagbahagi ng kaalaman sa iba pang magsasaka. Ang ikatlong antas, ang akreditasyon bilang Private Extension Service Provider. Ito ay alinsunod sa Section number 91 ng Implementing Rules and Regulations ng Republic Act 8435 o mas kilala rin bilang Agriculture and Fisheries Modernization Act. Ito ay alinsunod din sa DA Administrative Order number 22 Series of 2008. Ang ESP ay regular na nagsasagawa ng mga gawaing pang-ekstensyon para sa mga mangingisda at magsasaka. Sa kabuuan ay may 87 ng extension partners ang ATI Calabarzon. 78 ang Learning Site for Agriculture, 5 naman para sa School for Practical Agriculture at 4 bilang Extension Service Provider. Kung kayo ay interesadong mag-apply bilang isa sa mga extension partners ng ATI Calabarzon, maaari lamang makipag-ugnayan sa PAS o kay Ginoong Rick Jason Areza para po sa mga proseso at dokumentong kinakailangang isunod.